Unboxing Kuya's birthday present. Uy, cellphone daw, cellphone. Cellphone daw. Ano yan? Aeroplano. Aeroplano yan, aeroplano. Dami mong unboxing. Unboxing birthday gift daw ni Kuya. Yung Shopee na iniintay niya. Ay, alam ko na! Cellphone. Uy, cellphone. Uy, yung pangarap mo, kuya! Oh, yung pangarap daw ni Kuya, oh. Dalawa, nag-isa kami, di ba, ma? Oh, yes. So, ibigay mo naman yung kay Ading. Ano yan? Oh, happy birthday, Ading. Kay Ading yung isa, uy. Ay, ito lang yun sa'yo, ganyan, oh. Oh, anong sasabihin nyo, ay? Thank you, mama! Ay, si Kuya Ambeng ang may order niyan. Hindi, si mama niya lang nag-bike niya. Oh, tingin ako dito, oh. Taas niya na, ah. Hindi, cellphone yung nasa loob niya. Oh, Kuya, buksan mo na, buksan mo na. Hindi yan cellphone, naman yan yung pangarap namin. Ano yan? May ano pa siya? May... Baka may pera yan. May pera. May pera yan. Funny quote. Bakit kasi? Gusto mo na yan. Gira, buksan nyo na. Buksan niyo na. Sige, pangit mo. Ay, cellphone. Yeah, kulitin na. Kulitin ang sedula. Cellphone. Cellphone yan. Cellphone! Cellphone! Happy birthday! Ano yung na akin? Wow! Gail, sino daw yung quality mo? Uy, open mo na. Ko. Ano yan? Basahin mo. Instruction lang yan. Instruction lang yan. Chinese! Oh. Chinese! Ay, ganyan. Oh, wow! Ito yung instructions. Natag si Kuya. May ano na plano? Ay! Hindi, naghihintay ng bahay sa loob. Hinihilan niya yung ano. Kala niya may money dun sa loob. Hoy, ang lagabi! Nasilsilang Try na natin, baka mamaya hindi gumagana. Oh, try mo na daw. Lobat. Sample lang na yan. May ano yan sa loob. Wait lang! Walang May mic, no? dyan, joke lang. Bawal ba ito may adjust? May adjust. Abang yan po natin ni Jamie dahil tatanaan din. Ping. Makarasan O, to. yan pa natin ni Jamie. Ping. Ayan yung sa ano Kapag niya. ito ko na tari. Oh. Di ba? Hawakan mo. Hawakan mo. Sing na, Perry. Dalawa na kwarto. Di ba pa na? Pink, Gagawin pink Ping. tukol na eh. May amoy. Wala nga, bato na rin tari. Blue layer ka tari. Yan ko. Oh, saksak ko. Wala mang tuta. Yan. Hoy, dang pang konto. Dito yan. Ito. Pagin ka. Eh, bulo na. Tama ta. Kagan. Meron? Eh, bulo. Ayan, yes. Kumula. Wala ka masyado. Happy ka na? Minus. Yabi na ako. Pangarap ko din to eh. Kanina pa. Okay, Alive okay, ka. okay. Try mo nga i-off. Off Lang, mo. alive ka. Off. Off mo. Oh, wala ka narinig. Hindi, naka-open pa rin. Hindi, baka pang-music.